How to make a simple cookies in 3 ingredients. Butter niya ay nasa refrigerator. Ayan. So, bago kayo gumawa, ahead of time or 30 minutes before kayo gumawa, ilabas nyo na yung butter niyo para lumambot siya. In terms of mixing, pwede po kayo gumamit ng blender. So, ako, preferred ko yung ganito. Madali ko siyang i-mix kaysa i-blender ko siya. Ng icing sugar para masala ko yung mga buo-buong asukal at mapino ko sila ng husto. Paggamit ng asin ay optional. Depende po sa'yo kung gusto mo lagyan ng asin or hindi. Kailangan salain ang harina para sure na walang buo-buo. Haluin lang na maigi hanggang sa mag-combine yung mixture. Kailangan din pahiran ng butter yung pan na paggagamitan para hindi dumikit yung ating cookies mamaya kapag naluto na siya. Ito yung naisip kong way para hindi ako mahirapan na i-shape yung aking cookies. Guys, depende yan sa inyo kung anong klaseng shape ang gagawin. Kung meron naman kayong magagamit na molder para sa mixture, mas mainam po yun. Pero kung wala, pwede tayong mag-improvise sa yung ganitong way yung ginawa ko. So, this is easy way as well. Yung itsura ng aking cookies ay shinape ko as like a poops. I'm sorry, excuse me. Yeah, and then hindi ko siya na-realize, saka ko lang siya na-realize yung naluto na siya na kapag nasa init na pala siya, talagang numinipis siya and kumakalat. So, kailangan pag freezer niyo siya, more than 1 hour or 2 hour ganon. Yung medyo matigas siya para hindi siya mag-melt ng husto. A few moments later. Here it is! Luto na ang aking cookies. Thank you for watching, guys!